At para naman po sa ating entertainment news, makakasama po natin ang isang content creator na sumisikat ngayon dito po sa Pampanga. Please welcome Daniel Maglangke mula po sa Sapa, Libutan, Angeles City, Pampanga. Hi Daniel, kamusta naman ang iyong buhay-buhay? At syempre, welcome dito sa CLTV 36. Payabak po, dakala po salamat. Kening pag-welcome, kening studio taong. So, kamusta naman ang buhay-buhay? Bakit mo naisipang maging content creator? Ito po, mayap naman po. May gupisaya po yan yung may hit-hit ng pakyapusan kay Babalo kening kay kening Showtime. Ito po, finid na akong meme vice. Tapos po, itong may hit na wow, hiyang-hiya. May gupisaya po. Tapos nagkakarang aliwa-aliwa, i-expose ko na lang ulit ang aliwa kung pwede pa kayo. Pusan to Timo po ito. Nga idol kay Paula G. Santos, atin pusong makabalen. Ito po, kasi po, bilang buli ko po talaga itang magpasaya, ito po itang balang confident ko po, tangikit kayong audience ko na may liya. Gawan ko po itang buli na naapasaya. Kasi alam mo, bilang isang komedyante, hindi yan madali. No? Opo, Kailangan mo opo. ng lakas ng loob, ng humor. At syempre dapat handa ka rin humarap dun sa mga bashing. Opo. Kasi as we all know, no, kahit na nga kami na formal na minsan yung ginagawa namin, nakakaranas pa rin kami ng bashing. What more kung isa ka pang komedyante at ang napili mo talagang forte ay pagpapatawa. So paano mo hinahandle yung mga ganun? Iya ko naman po, sabi ko po, mag-umpisa ang anak ko. Nangilo pa ko mo ngayon niya, pagtripanda ka na ako. Ala na akong pigagan, ako nuli pong anak ko pa. Sanay na ako kaya makanya, kaba na baba. Talaga, lupit mo. Ito. Alright. So, bakit mo naman naisipang sumali sa Showtime? Ay, ito po. Bala mo, ating gaya kang puso ko na sayang naman nang ako makyabya kasi feeling ko para kay sarili ko. Kaya ko yun eh. Yun po, tinry ko. After 1 month, bala, sayang ko makuha. Ito tapos after 1 month, tumawag. Hello, ito po yung sa Showtime ganito. Totoo. Yun po. Anong naging reaction mo nung tumawag siya? Siyempre po una, di ako makapaniwala. Ako nagsimula lang ako, naka-isang contest pa lang ako, tapos pupunta na agad ako ng Showtime. Talagang di ako po makapaniwala. Ang saya-saya. Wow. Syempre dahil ini-impersonate mo yung isa sa mga reporter dito sa istasyon, no, which is sa CLTV 36. Isa ka bang certified viewer ng CLTV 36? Opo, yun po. Yun po, lalo na kapag nandyan na si Idol Paolo G. Hahanapin ko nun yung punto niyan. Ay, no, kaya pwede pakiyapusan kay ni Paolo G. Tulad po nung last na report niya, yung nagtaas sa mga presyo ng mga bilihin, kabalen. Yun po. Wow. So, di pa ako humihingi ng sample pero pinapakita niya na yung kanyang mga talent, no? So, bakit si Paolo G? Idol mo ba siya? Paano mo siya naging idol? Una po yan nakita ko, magla-live yan kasama si Paring Johnny. Paring Johnny, kasalukuyan nating binabaybay ang kahabaan ng Pandan Road. Tapos si Paring Johnny. Ganyan lang po si Paring Johnny. Paring Johnny. Ganyan lang po si Paring Johnny. Habang si Paula G, kausap niya po yung cellphone at yung kahabaan ng traffic. Paring Johnny, makikita natin ano ba naging problema kung bakit hindi masolusyonan ng traffic sa Angeles. Ganun. Oo. No? So, pinangarap mo rin ba na dumating din ba sa buhay mo na parang gusto kong maging isang reporter? Oo, yun po talaga. Yung first choice ko po talaga sa college, mass comm. Tapos po, kasi meron po kami business, inrelate ko po doon yung course ko. Pero gustong-gusto ko po mag-mass comm talaga. So, anong course mo ngayon? Industrial Engineering po sa Holy Angel University. Pwede po bumati. Sige, bumati ka. Binabati ko yung mga Holy Angel University ko at yung mga kaibigan natin, si Bapang RB ng pit manager ng ECS. Sige. So, alam mo, yung pagiging reporter kasi minsan talent din yan, Opo, di ba? opo. So, wala ka na bang balak ipagpatuloy yun? Kasi it's not too late to be a reporter. Meron pa namang oras or panahon. Sabi ko nga po kapag may nagtatanong, halimbawa yan, nakita nila yung video ko tungkol kay Paula G. Bagay ng kayang mag-report. Tutuusin po talaga. Gusto ko po talaga yung nagre-report na sana, after kong graduate, mapagpatuloy ko yung mass comm ko. Alright. So, ano namang pakiramdam mo ngayon? No? Ito na. Parang muli, after the Showtime, biglang nawala, no? Tapos biglang nag-trending ka ngayon dahil sa ginawa mo, pag-i-impersonate kay Paolo G. Santos. Kamusta naman ang pakiramdam ngayon? Mas dumami bang nagpapapicture? Opo. Ano naman po parang sa amin, yung, uy, kumusta ni Paula G, kumusta ni Sukla Bandam, kumusta na ulit ang Water Lily, Ito po, tapos ngayon ang saya-saya. Dito ako sa, parang newscast yung dating, ano? Oo. So, ano yun? Bigla lang pumasok sa utak mo, ay, wait lang, nandito
ako sa dam, gayahin ko nga si Paolo G. Ganun ba? Or pinagplanuhan mo talaga yun? Ito na po. Malapit po kasi yung bahay namin dun sa dam na yon. Minutes lang po, nakalis na si Paolo G. Dun sana, pupuntahan ko sana dun, magbibideo-video ako. Eh, wala na si Paolo G. Yung ginawa ko, gumawa na lang ako sarili kong dam. Yun na po. Agi tayo po ing sukla bandam nun no karin megtambak ing dakal na basura ang porang water lily. Wow, talagang namang gayang-gaya talaga yan si Paolo G. Ayan, at dahil ngayon nga, sumisikat ka na, ano ang mensahe mo sa mga nagbabalak pa lang at mga talented na kabalan na kagaya mo na kasalukuyan nagtatago pa dahil natatakot sa mga bashing? Ayun po, wag lang po tayong mahiya. Hanggat may napapasaya po tayo, walang mali sa ginagawa natin. Opo, yun po. Magpatuloy lang po tayong magpasaya ng tao. At ano naman ang mensahe mo kay Paolo G. Santos? Malang naman na siya ang ginagaya mo. Idol Paolo G. Santos, hanggat at chuko kenim Pampanga, eya mayari ing kanakong misyon. Kaya ko may graduate mag-mascom ko, balik ko miya betang magobra. Ako po yung kaya Kalasuyo, Paolo G. Alright. Thank you so much, Daniel. No? Kahit kami dito sa studio, napasaya mo. At syempre mga kabalen, yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cachino. Ako naman po ang inyong talasuyo, Paolo G. Santos. Atin pusong makabalin. So sir, give us an idea paano po nag-start yung event na ganito? Yes, so nag-start siya last 2023 and it was initiated by our chairman and CEO, Ma'am LLV. And also, no, na nag-start ito through the partnership with PBSP and BEST. Why did we partner with them is, of course, to promote greener and more sustainable way of collecting and segregating trash within LGC. So sir, nung year 1 niyo po, which is 2023, is ano po yung mga na-accomplish po ng event na ito? Well, first and foremost, marami tayong na-accomplish last 2023. To start with, we instructed the buildings coming from or within the LGC complex as the participants to participate in the said event. Also, dito din naitatag ang konsepto ng X-Trash from the previous year or year 1. Also, we garnered 2,000 plus points from BEST and PBSP, which approximately 40 kilograms of weight. So sir, sino po yung parang target market natin dito? Ano po yung mga institutions na target market natin? Well, particularly for the target market ng challenge na to or ng programang ito is the dealerships or business units coming from the San Fernando area and Bacolor area. So the LGC complex plus the Bacolor area po. So sir, di ba parang yung mga nakolekta pong parang trash Yes. dito, yung mga pwedeng i-recycle and all, at ano po yung gagawin nyo dito? Well, from the previous year, we collated them, we safe keep them, and then we turn over it to BEST para maging proceed siya, or what I mean is maging points siya, environmental points. Tapos yung for yung environmental points na to is nandyan siya and ready siyang mailabas for us to donate sa mga in need na communities within the premises of Laos Group. So, bale, yung mga, kunwari po, may nag-donate po sa atin ngayon. No? Ano po yung in return sa kanila? Well, in return of that, malaki ang magiging return nila kasi unang-una, kumbaga yung kanilang mga dealerships or kanilang mga workstations is of course, ma-align sa ating 5S or 5S methodology na ating isinusulong sa ating kumpanya.
Pangalawa, ito yung nagsisilbing sustainable action natin in terms of CSR. Also, ito rin yung magiging beneficial din sa kanilang parte ang pagsama dito sa ating programang ito kasi hindi lang siya pag-collect ng mga collectibles or ng mga trashes. But in fact, meron silang matutulungan ng mga estudyante na nangangailangan ng proper education in terms of waste management. So sir, ano po, dahil year 2 na po nito na ngayong taon, ano po yung target niyo? Ano po yung next target or yung gusto niyo po ma-accomplish this year? Well, of course, no, to continue the sustainable program of our chairman and CEO, ang pinaka-target natin dito is masustain ang programang ito with a proper segregation, proper waste disposal, and of course, ngayong year na to, ang pinaka-challenging. Why? Kasi from the previous year, it was per building. Ngayon, it is, kumbaga ang in-implement namin is the spirit of volunteerism. So kung sino ang gustong mag-participate sa event na to, sila lang ang makakapag-join sa ating challenge. Now, dito sa year 2, ang pinaka-challenge natin is yung mga dealerships or business units na nangangailangan ng proper waste segregation. Sir, yung mga nagpunta po ng, yung mga tao nagpunta po dito, yung mga nagbigay ng mga trashes nila, wala po ba silang incentives like or rewards na gano'n? With that, I believe meron naman. Meron silang matatanggap. Coming from this, Yes, coming from this event. Yes. And don't worry, I believe magugustuhan nila talaga yung matatanggap nila. ano po yun, for example? Pwedeng Pwede pakat po ba- muna. Sige, hindi naman po naman natin. Okay. Sige. It's a major ang major prize natin is for the first prize it's 10,000. For the second prize it's 7,500 and for the third prize is 5,000 pesos. Bali per building po yan or kahit sino? Actually kung sino lang po yung nakapag-join, for example, Nini and siya yung nanalo, siya lang yung makakakuha ng prize na yun. Kasi from the previous, sama-sama kasing building. For example, LPLCC, CGIC Building, Car World Building, and ang nanalo, for example, si LPLCC. Lahat ng corporate offices and dealerships and business units na under the building of LPLCC is sila ang maghahati-hati doon sa prize. Now, for this year, mas exciting siya kasi kung sino lang yung participant na nanalo, for example, si Nini, siya lang ang makaka-receive or makakatanggap nung prize na yun. Sir, dahil po sa event na ito, alam po natin na nakakatulong po tayo, no? Hindi lang po sa businesses, sa company natin, and sa mismong group, pero sa iba din pong mga estudyante, kasi sinabi niyo nga po kanina. Ano po yung mga participating school or yung mga school po na tinatarget po natin? Okay, so for that particular question, we oculared top 5 schools within Pampanga area, and namely San Basilio National High School, Basa National High School, which is located in Florida Blanca, followed by Guagua and Mabalacat. So those are the top 5 schools that we oculared. Pero ang nagwagi sa ating choices is the San Basilio National High School, which is located at Santa Rita, Pampanga. Bakit po kaya siya yung nanalo? Yes. With that naman kasi, nung nag-ocular kami, kumbaga hindi lang siya simpleng ocular eh. Tinanong namin yung mga particularly yung principal, yung mga faculty, and so on and so forth. Tinanong namin sila kung meron na ba silang programang ganito. And fortunately, kumbaga umayon sa panahon yung ating programang ito kasi matagal nang gustong magkaroon ng
proper waste segregation or waste management dito sa school na to. And on our on our initiative, kumbaga matutulungan natin sila hindi lang sa kanilang waste management, kundi sa kanilang awareness in terms of waste management. Sir, sa year 3 ng Extra Challenge, ano po yung balak nyo or ano pa po yung mas aabangan ng mga tao dito? For extra challenge, dito is more exciting more exciting programs, enticing prizes, and so on and so forth. Yun po. Thank you po. Sir, yun na lang. Isinishare naman natin ito sa mga local government units, sa mga provincial governments, para sila naman ang mag-adapt kung ano ang natutunan ng BCDA. Kasi ang BCDA malawak ang naging sakop niya, so yun ang aming ibinabahagi sa mga LGUs at saka sa provincial government units. Attachment ng tubig, ma'am, mahalaga talaga yun. Napakahalaga niyan. Napakahalaga kasi alam naman natin na tayo, dito yung bansa natin, dayuhin tayo ng mga bagyo taon-taon. Walang palya yan, no? Walang ano. Nakaka-experience tayo ng kung ano-anong na bagyo, nakaka-experience tayo ng baha. And hopefully in time, ma-address natin yan sama-sama, lahat ng ng BGC, parang in-apply lang namin dito sa mga palaisdaan namin. Ginawa namin, yung tubig baha namin dito, dinala namin sa palaisdaan, na ginawa namin detention tank, pinump namin yon sa aming bangka, dinala namin dito sa kailugan namin, umagos na yung tubig, nawala na yung tubig namin dito sa bayan ng Santo Tomas. So, dyan sa pinapakita mo, kailan nangyari yan? Ito'y sa... Ito siguro nasa 2 days, 3 days ata ito na kalakihan ng tubig dito. Pero kung makikita mo kung gaano kalaki yung baha dito, kung gaano karami yung maagos na tubig, alos na wala sa loob ng kalahating araw, napakabilis na wala nung tubig baha. Ang kailangan natin, kakausapin ko nga yung mga mayors, hindi tayo, maghanap tayo talaga ng mga consultant natin, ng mga expert yan. Hindi yung arangin ko, hindi mo maarang ang tubig. Kahit nilak niya yun, winelding niya pa daw eh. Pero bulubog din ang Santo Tomas. Lubog ang buong Santo Tomas. So, hindi rin nakasave sa kanya. So, si Mayor Dimandato naman, palagi huwag niya rin sisisihin si Sambo doon. Yung kanya talaga, kaya lumubog siya dahil walang dike yung side ng barangay. Putol. Putol eh. Natuwa nga yung aming mga kababayan dito, yung mga kabaryo namin. Pinag-uusapan, hindi daw nila kailangan yung relief. Ang importante, mabuhay daw sila ng normal, na walang tubig, na walang baha. Kaya tuwang-tuwa, talagang naging viral yung video natin dahil pinakita nga namin kung paano magiging posible na pag-iisipan mo lang may solusyon namang nakalaan. Basta pag-iisipan mo lang, may determinasyon ka para magawa yung isang bagay para masolusyonan yung mga problema. Hukuman, meron kayong karapatang kumuha ng abogado. Kung hindi nyo kayang mag-provide ng abogado, ang Estado ay magbibigay ng abogado sa inyo. Kunin ako na. Tingnan nyo! Nakatakbo yung ano, Siyempre, nagulat ako, nabigla ako kasi yung araw na yon, yung kahapon na yon, katatapos lang namin ng pinasumpa ko sila yung panunumpa ng kawani ng gobyerno. Sama-sama kami with USEC, DILG. Hindi dating ginagawa ng mga elected official yon, pero pinorma ko yon kasi gusto ko sumunod sila dun sa paano manungkulan ng kawani ng gobyerno.
nanumpa din siya, nanumpa din ako. At saka lang lahat ng sangguniang bayan, mga vice mayor, at saka ng mayor. Tapat na panunungkulan, tapat na serbisyo, at walang tumatanggap ng suhol. Yung mga usual na panunumpa ng isang kawani ng gobyerno. Hindi ako nahuhuli ng paalala sa kanila. Kasama na ako nanumpa, kasama na ako sa seminar nila, na walang gagawa ng mali, lalo na yung mga investor, kakaibiganin mo. Lahat, sinabi namin. Sinabi din lahat ng DILG. Halos binasa yung buong local government code. Honor must come first before any personal or political recognition, before any recognition, before power. The same day. Oras lang ang pagitan. Pagkatapos ng mahabang lecture, mahabang seminar, siyempre nag-ano ko, ano ba yun? Bakit parang walang nangyari doon sa seminar? Nalulungkot ako dahil mayor siya ng Pampanga. At ang siguro, siya na lang ang makakapagsabi sa sarili niya kung bakit nangyari sa kanya to. Sa atin pong mga kababayan, lalo na po yung bayan ng San Simon, yung nangyari po na to, na pagdampot ng NBI sa mayor nyo, alam nyo po, ginagawa ko naman po lahat, at saka ni Vice Gov, kung ano po yung ginagawa naming pag-aalaga sa inyo, yung pagtulong. Pero dito po sa nangyari sa mayor nyo, nagulat ako, hindi ko po alam na bakit nangyari to. Basta ako bilang ina ng bayan ng Pampanga, hindi ko kinukonsente yung ganon. Hindi ko pwedeng konsentehin yung ganon. Since nag-ocular po kayo ng visit ngayon dito sa may Macabebe at Masantol, no, ano po yung mga measures po na naiisip po ngayon ng DepEd for this kind of events po? Well, yung nakita nating classroom sa Masantol is yun yung talaga magiging modelo for flood-prone areas. Bicol, dito sa Bulacan, I think yan din ang gusto ng Pangulo na may permanent solutions na tayo, hindi yung just tayo. We must adapt our policies. Sir, nasabi niyo po kanina yung mga dagdag tutor po para sa mga kabataan, no, which is yung flagship program po ng DepEd. Sir, Yung aral. sir, can you elaborate more of that po? Batas na ho yan at pinirma na natin Pangulo. Pero syempre, it will be the first time we roll it out. So, kukuha tayo ng mga tutors, yung mga teachers na hindi pa lisensyado, yung iba yung teacher na talaga. Pero ayaw natin na masyadong mabigat kasi for our teachers dahil nagtuturo na yan ng 6 hours. So kung mag-tutor pa sila, parang pagod na sila. So kukuha tayo ng mga volunteers kung pwede. Tapos yung ibang ahensya tumutulong din po, yung mga DOLE at dun sa mga programa nila. At dito sa distrito ni Com, yung mga kalahi, yan tumutulong ho. Parang kumbaga nagko-converge dito sa edukasyon. Sir, nasabi niyo din po yung mga future plans niyo na po dun sa mga classrooms po ngayon, no? Sir, despite having that mga programa po, ano ba po yung mga gusto niyo pong makita na pagbabago po ngayon sa... Well, ang hinihingi lang po talaga namin is ang tulong ng mga magulang, ng mga komunidad, na magtulungan tayo sa mga paaralan. Alagaan din natin dahil minsan ginagawang evacuation centers dito sa Pampanga. Sana alagaan din natin yung fasilidad dahil para sa mga. Sir, last question po para sa akin. Nakita po natin kung paano po naging yung epekto ng pandemya, ng mga ganitong kalamidad sa learning system po natin, no? Nakita din po natin kung paano po bumaba yung yung kalidad po ng edukasyon. Ngayon po, ano po yung plano nyo para po mapaganda po natin at ma-embrace po natin yung new normal learning system po? Well, bukod sa aral program at saka yung sa school building program ng DepEd, meron din tayong mga tinitingnan din ni Pangulo yung teachers wellness at saka yung benefits. Dahil kaya nga nagbigay siya ng additional 10,000 each year na administrative officers or tinatawag na AO
Yun ang trabaho nun, tutulong sa mga teachers. Para yung teacher talagang nakafocus sa pagturo, nakafocus sa mga bata. Kasi sa ngayon, lahat ng trabaho sa eskwelahan, halos si teacher ang pumapasa o gumagawa. So ayaw na natin yon, ayaw ni Pangulo yun. Gusto niya, by the end of 2026, lahat ng 45,000 public schools natin may at least one administrative officer na tutulong sa mga teachers natin. Siyempre sadya, totoo yung sinabi ng ating Pangulo, lagi na lang kasing nababaliwala ang mga kabataan, laging sinasabi na sila ay tahimik lang, tinatamad bumoto, hindi nagsasalita, walang pakialam. Yun ang laging sinasabi. Pero nito nakarang eleksyon lamang na Mayo 12, pinakikita sa sambayanan ng mga kabataan, may boses sila. Importante, mahalaga sila at may pakialam sila sa nangyayari ng bansa. Kung sakali mang yung mismong boto ay refleksyon ng sentimiento, maaaring sabihin, totoo. Pero at the same time, ibig sabihin, bukas ng isip ng kabataang Pilipino ngayon. Attorney, dun po sa isa pang parang nangyayari ngayon dito is yung mga katutubo po, no? Pinaparegister na rin po sila. Ano naman po yung parang kahalagahan po nun para sa ating mga kapatid? Wala tayo dapat iniiwan dito sa bansa natin. Katutubo ka man, may kapansanan ka, kababaihan, kabataan, lahat may boses. Ibig sabihin, pagboto na pinag-uusapan, walang mayaman, walang mahirap, walang nakatatanda, walang bata, at walang may pinag-aralan kahit ikaw ay mangmang. Pwede at dapat kang makaboto. Ang bawat isa, isang boto, isang Pilipino, kahit pa nga katutubo ka. Ano naman po yung message nyo ngayon sa mga hindi pa po nagpaparegister until now? Any message po para sa kanila? Dapat po natin tandaan, makakaboto ka lang kung ikaw ay rehistrado. 10 araw lang po ang palugit na meron tayo, walang extension po yan. Kung kaya doon sa mga nagdadalawang isip pa, o yung mga tinatamad-tamad pa, o yung mga hindi pa naninigurado na sila ay magpaparehistro, samantalahin na po yan. Napaka-importante na tayo ay isang botante. Ano po meron dito sa Mabalacat at hindi po dito po kayo magkaroon? Well, kasi siyempre lagi kasi napamahal na sa atin yung ating mga katutubo dito sa Mabalacat. Nakikita natin yung pag-asenso ng mga katutubo na pwede naman. Kahit sila ay mga katutubo, pwede silang umasenso, hindi lamang sa pamumuhay, kundi sa kanilang sarili. Pwede makikita natin, hindi lang lahat kulot ang naan dito. Meron ng tuwid, meron ng kulot na tuwid. Ibig sabihin, nag-merge na na kung saan dito po ay simula ng pagrerehistro ng mga hindi lang mga kabataan, pati po ng mga nasa tamang edad na, no, 18 and above, hanggat anong edad po yan na makapagparehistro po sila. Ang patunay po ng ating COMELEC ay patungo na po ang nadihikain nila para sa inklusibo, no, at makabuluhang demokrasya dito po sa ating syudad hindi lang po sa syudad ng Mabalacat, kundi sa buong Pilipinas. At alam niyo po, ito yung pagkilala sa ating mga kapatid ngayon na bahagi sila ng bilang mamamayan dito sa ating Pilipinas. At maliban po doon, magkakaboses na sila at kasama na sila para sa pagboto at pagpili para sa kinabukasan ng mga barangay, ng mga syudad at syempre sa buong Pilipinas. No? Apo. Mayor, gaano po ba ka-importante na maisali ang mga katutubo dito sa mga pag-practice sa pagboboto ng barangay? Alam niyo po, sabi nga po ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia, na lahat to pantay-pantay yan. No? Pantay-pantay ang mga tao. Ano man ang estado mo sa buhay, ang boto iisa lang yan. Lahat tayo iisa lang ang boto ng bawat Pilipino. At ang pagparehistro nila, ito ay patunay na sila ang karapatan ng bawat mamamayan, kasama sila at nabibilang sa ganung karapatan na ibibigay natin sa kanila. Okay, kagaya po na sinabi ng ating COMELEC, matuloy man yan o hindi, ang importante tuloy-tuloy ang serbisyong ibibigay natin sa ating mga kabarangay at kami naman po sa local officials po tuloy-tuloy ang mga programa at serbisyong ibibigay natin para sa syudad ng Mabalacat. Tayo po ay magsama-sama, magkaisa
Ang common goal naman natin is public service. Tayo po ay magkaisa dito para po yung mga problema na lang ating mga kababayan ay ating matugunan at masolusyonan. Tama po. Lahat po nung nababalitaan natin na kaya po nating tulungan sa kaya po ng EcoProtect, pinupuntahan po ng buong team ng EcoProtect para mag-abot po ng konting tulong sa mga nasa lanta ng bagyo. And hindi lamang po ito ang lugar yung napasana na. I think nakapagbigay na rin kayo sa ibang mga lugar dito sa Pampanga and outside Pampanga. Yes, tama po. Kahapon nasa Kalumpit po kami, nung makalawa or last week nasa Malolos po kami. Bali, isang barangay po yon, 600 household per barangay. As part of your CSR, corporate social responsibility, itong mga ganitong mga activities, pinapriority natin. Isipang sumali sa Showtime. Ito po. Bala mo, ating gaya kang puso ko na